Hi guys, welcome back to my channel. Pajak mo na, pajak. Oh, malalim siya. Oh, malalim siya. Pajak mo. Hello guys, welcome to my channel. Gawas ka na channel pasti. Sabi mo, hi, nasa swimming pool kami. Oh, gano'n yung nag-vlog, di ba? Wala na? Tapi kahit kakain ka na po mo, muli na natin. No? Bukas ba lang? Hindi natin sinala. Sinala-darit pa. Ito mo naman. Gusto mo sa kabila, Martin? Pwede sa kabila. Hello. Hi guys! Hello. Hello, welcome back sa aming channel yan. Dito tayo sa resort. Mag-relax-relax muna tayo guys yan. Pa-like and share na lang guys, alright? Oh, nawambing sa mo yung guys. Dive, dive. Tingnan mo yung guys ko dyan. Oo, mahulog. Basa yung ano mo. Shout out, shout out. Swim muna tayo guys. Hello. Hello. Floating na, floating. Floating na mo. Floating. Baro, sige. Baro pa-float. Hindi ganyan. Ito, watch mo pa baro. Diba? Diba sa ganyan? Bakit pasti yun? Yan ang marunong siya. Marunong siya. Sige. Ito ko.
Siyo ako. Dito na. Hoy! Atibas! Balon! Masaga! Tambay ka. Buwari mo, talang ka. Itawag mo na dati yan. Hindi na. Ini ito niya, gamat. Ko, katawa ko. Matagalan tayo ng magsusit. Matagalan sa paglalim. Magsiring ka tayo. Gagara. Sandali. Ako na. Matagalan kayo kayo ng pagkalsi dati. Tapos sino na. Diba? Dali lang. Dali lang. Go, go. 3, 4, 5. Dapat na ilagay ni pang pamilya. Ilagay din niya yan, may nabalun po. Parang nangalak ka. Nangalak ka? Ali, sino game yun doon? Ba't pinagsiya ba ako? Wala daw po siya. Marik ka ba mo? Sala. Magkira ka kakari. Wala ka para kasi. Wala ka para. Wala pa po sa'yo. Basta siya. Sabi ni Gaya ka. Oy, oy, oy. Okay. Mama nga laki.
Cellphone. Hindi mo rin magigaya. Hindi mo. Oh.